Nagawa na nilang makalabas ng airport pero patuloy pa rin nangungulit si Roland. Dumagsa pa mga katanungan nito sa kanyang isipan nang dahil sa mga nalaman niya. Bagay na hindi naman na pinagtakapan ni Althea dahil kung sa kanya rin yon nangyari, paniguradong bahana rin siya ng tanong na kailangan mabigyan ng kasagutan ng kaibigan kahit na anong mangyari. Sasagutin naman niya yon at saka sa pagkakaalala niya, nabanggat niya rin dito ang tungkol sa kumpanya. Hindi niya naman inilihim sa kaibigan ng tungkol sa bagay na yon. Sorry na, Roland. Nagulat ba kita? Alanganing wika ni na Nabahagyang hinaplus pa ang likod ng kaibigan. Manarisam niya nang gawin yon sa kaibigan. Tiranlaki ang sana mga mata ni Roland. Humalokip-kip at seryosong muka. Sobra, Althea. Ang big time na pala ng kaibigan kong kasama, hindi ko pa yun alam. Nakakainis ka naman. Kung alam ko lang, pinaglatag sana kita ng red carpet mula pababa ng airplane hanggang paglabas ng airport. O Miss Mid na to sa kanya. Kunwari nagtatampo pero hindi naman. Normal ng reaksyon na nagulat siya. Ikaw ah, masyado ka talagang malihim sa akin. Ano pa ang mga sekreto na hindi mo sinasabi? Aminin mo na. Buti na lang, mahal kita, di ko kayang saktan. Akala ko ba walang maglilihim ng kahit anumang sekreto sa ating dalawa? Napalabi na rin doon si Altea, saglit na nag-isip. Wala na. Kala ko naman kasi dibigdal sa iyo ang pagiging owner ko ng bagong company. Kasi nasabi ko na sa iyo, di mo naman pala naintindihan. Eh di mo rin naman kasi ako tinatanong eh. Sorry na, Roland. Bilang pagbawi ko sa iyo, baka gusto mo na maging assistant ko. Pang matagalan? Tanong niyang pinaamo na ang muka. Pinapungay pa ang mga bata para magpaawa sa kaibigan. Ano sa tingin mo? Palagi mo pa ako makakasama habang narito ako sa bansa dahil sa business. Gusto mo ba yon o ayaw mo? Pumayag ka na. Huwag mo akong biguin. Oo na. Naku, kung di lang kita mahal Altea ha. Sobrang nagtatampo na talaga ako. Kahit di mo ako sahuran, tutulungan pa rin naman kita eh. Ganon kita mahal? Talaga? Hindi pwede yun. Kailangan kitang bayaran sa nakaka-stress na trabaho. Walang libre ngayon kaya wag mo nang tanggihan. Babayaran kita, rolan, Kaso syempre, kakaltasan din kita na parang normal na employee ng company. Plus, may special treatment ka sa akin dahil friend kita. Yun na lang pa bonus ko. E eh di sige. Total naman, CEO ka ng sarili mong kumpanya. Pabalang pa nitong sagot na sinamahan ng nakakalokang pag -inap. Sorry ha, president ka nga pala. Muli kang natawa sa ginawa niyang pagtatago sa kanya. Hindi niya lang tinago na misunderstood lang talaga siya ng kaibigan niya na na Nagulat si Althea nang iabot ng leader na sa malubong sa kanya ang susi ng sasakyan na isa sa mga kasama niya at nagutos na kunin na ang sasakyan. Ito na ang magiging driver nila pa uwi. To po pwedeng i-drive ni Althea ang sasakyan dahil originally sa kanya naman iyon. Nasabi niyon sa kanya ni Kenji over the phone bago pa man siya sumakay ng eroplano pa uwi ng bansa. Kaya sa tanggihan tinanggap na lamang to ni Althea. Kumistop na ang mga mata ng babae na makita napakagandang mentally. Malapad pang umiti sa driver na siyang kumuha nun sa parking lot. Ako po maghahatid sa inyo sa condo unit ninyo, Madam Altea. Narinig ni Altea ang mahinang pagtawa ni Roland sa tabi niya nang tawagin siya nitong Madam. Di lang siya sanay na ganoon ang trato sa kaibigan niya. Tsaka ang salitang Madam sa kanila ay parang pangaasaran lang kaya tatawa siya. Sorry girl. Parang batang pisay ni Roland nang samansan ng tingin. After ko po kayong ihatid, ilalaga ko na po ang susi sa iyo. Iyon na po ang bilin ni Mr. Baruel sa akin. Iyahatid ko lang po kayo at ipagmamaneho ngayong araw. Di mapigil ang lihim na napangiti ni Althea. Nakakataba talaga ng puso ang effort na ginagawa sa kanya ni Kenji. Mula simula hanggang sa araw na yon, wala yung pagbabago. Daig niya pa ang kaisa-isang prinsesa, Trina, sa buhay ng lalaki. Bagay na binigyan naman ng kakaibang kulay ni Roland na number one nilang shipper na dalawa, kahit alam nitong alam niya ang boundaries nila. Para kay Althea hanggang kaibigan lang, ang kaya niyang ibigay sa lalaki kahit pa perfect husband material na, ang dating nito sa kanyang mata at anak niya. Sa totoo lang, ilang beses niya tong sinubukan mahalin, pagbuksan ng puso sa kanya, pero hindi. Parang kapamilya lang talaga ang turing niya sa lalaki. At alam niyang gayon din ang turing sa kanya ni Kenji, kapamilya. Never tong nagdemand ng kung ano-ano sa kanya. Never din tong nag-open na magsama sila at magpakasal. Magkaiba rin sila ng tirahan sa US. Bumabisita lamang ito doon. Kaya di rin alam ni Althea kung magkaano-ano ba talaga silang dalawa. kO ako sa hindi ko napakakawalan pa si Althea. Hindi hindi ko na ipagpapalit pa sa iba ang lalaking gaya niya na kung itrato lang ako'y mababasagin nagkiwit balikat lang si Alteya at tina doon nagkomento. Tiri naman yun maintindihan ng kaibigan kahit pa mag-explain siya. Matiwasay silang nakarating ng condo unit. Nagawa ng maanpak na inupahang made ni Altea ang mga gamit niyang nakatambak. Naging caretaker na rin siya ng unit ng babae na di pa naman gaanong katandaan. Araw-araw nitong nililinis iyon at binabayaran naman ni Alteya monthly. Kinuha niya to na sa mapagkakatiwalang agency sa Manila at sa loob ng tatlong taong pagtira ng babae sa kondo, wala siyang anumang naging problema. Bagkos na alagaan pa ng babae ang tirahan. Gaya ng trato niya sa ibang maid noon, di niya na to itinuring na ibang tao pa. Hi Miss Altea. Nakangiting bati ng babae na inabangan sila sa parking lot. Ate Malia? Ako nga po Miss Altea. Oh hi, bakit mo ka pa talaga dito? Di ka na sana nag-abala pa. Excited lang po akong mamit kayo. Anitong pumunta na sa likod ng sasakyan para ibabado na ilang gamit ay dadaan lang ng amo sa condo unit. Tulungan ko na po kayong iakyat ay ibang gamit. Sino naman yun? Komento na naman ni Roland na halatang lutang pa rin ang isipan ng mga sandaling iyon. Bago pa naman kasi sa paningin niya ang babae maid ko dito slash caretaker ng condo unit ko. Nox, iba na talaga kapag bigatin na. Muli na balik na pang aasar ng kaibigan. Tama na Roland. Sige, pikunin mo pa ako. Wika ni Althea na biglang nagbago ang mood. ay niyang paulit-ulit siyang inaasar. Pagod siya sa biyahe. Oo na, hindi na. Ito naman, di na talaga mabiro. Sign of aging na ba yan? Paasik siyang talingnan ni Althea. Sabi ko nga tatahimik na ako. Lumuran sila ng elevator patungo sa palapag ng unit. Sa BGC located yon. Pagpasok nila sa loob ng unit, pasalampak na silang naupo sa sofa ng living room. Walang lakas si Althea para magtungo pa ng kanyang silid at doon tumambay. Nilabasan sila na makakain ng maid at dumayas na rin to kaagad para dalhin ang paramit niya sa amo sa kanyang silid. Ngumiti lang to matapos na pasalamatan. Nasa ang utang mong kwento ng buhay mo, Althea? Utos ni Roland matapos suminom ng juice sa kanyang baso. Siguro naman di mo na ako tatanggihan pa ngayon. Nakangiting pahayag ni Roland kay Althea na tumango. Sa mga saglit na pagkikita nila, di nila nagagawang magkwentuhan. Ito lang ang unang beses na mangyayari iyon. Palagi nagmamadali pa uwi si Althea. Eto na, makinig kang mabuti. May paeksama ko after ko magkwento. Umilag si Altea ng pabiru siyang batuhin ni Roland ng unan na sinabayan lang niya na malakas na pagtawa dahil sa huling tinuran niya. Pinulot ang unan at marahas na binato niya pabalik sa kaibigan. Para silang bumalik sa pagkabata ng mga sandaling iyon na makikita sa kanilang mga mata ang pagkamis sa mga pagkakataong ganon. Ilang beses pa silang nagpalitan ng batuhan. Nang mapagod tumigil naman at hinihingal na muling na opo sa sapa. Nakakapagod naman? reklamo ni Altea na inubos ang juice sa baso niya. Oo nga, samantalang dati never tayo naubusan ni energy. Nagkatitigan ang dalawang magkaibigan. Sign of aging? Kuro nilang tanong sa bawat isa kapag daka at malakas sa tumawa. Kilalang kilala na talaga nila ang bawat isa hanggang ngayon. Parang, muli pa silang nagkulitan at nagtawanan. Nung unang i-open sa akin ni Kenji kung gusto ko raw bang magbukas ng sarili kong kumpanya ang akala ko niloloko niya lang ako. Panimula ni Althea na naudlot na isingit ni Roland sa kwento. Alam mo na, konti po lang naman ang ipon ko ng mga panahong yun kasi meron ako mga ginagatas pero pinunan niyang lahat. Tinulungan niya ako. Tinuruan din ng mga kailangan gawin. Humalumbaba na si Roland. Inanda ang sarili sa mahabang kwento ni Althea trabahante ako ng kumpanya nila doon. Yun ang pangalawa kong trabaho. Isang taon din akong namasukan sa kumpanya nila bago ako naisip magbukas ng sariling kumpanya. Sobrang supportive ni Kenji, sa totoo lang. Sa kanya lahat ng credit noon dahil siya halos nag at nagpalago. papasan na nga siyang founder noon eh kung tatanggapin niya lang sana. Kasi kung wala siya, walang creative crafters. Sinanod ko lang ang bawat guide niya sa akin. Pinahiram niya rin ako ng malaking capital at never siya nagsabi na shareholder siya doon o humingi ng profit share ng unti-unting ma-establish ang kumpanya ko. Kaya nga ba diba, ang tigan niya sa'yo, future wife na? Isa pa may anak na kayo, magtataka ka pa rin ba? Ang di ko lang talaga maintindihan, bakit wala pa yata sa plano niyong magpakasal na? Dalawa, hoy, Huwag mong sabihin gusto mo lang makipag-live-in at ayaw mong sumubok mo pakasal ha. Huwag mong idahilan ng fade marriage mo noon na ayaw mong banggitin ang pangalan. Baka pareho tayong mawala ng kanang huminga. Pinagdikit ni, ni ang mga ngipin niya. Naiinis siya sa panaya ng comment ng kaibigan. Hindi na lang makinig. Tapos binanggit pang pa hudas ng ex-husband. Itutuloy pa ba natin to o hindi na? Mataray pang tanong ni Althea sa kanya. Umira pa ito matapos na humalukip-kip. Nais niyang pagtakpa ng kagustuhan niyang tanungin kung kumusta ng ex niya. Di niya to hinahanap online para makibalita. Literal na wala siyang alam sa loob ng apat na taon. Di siya nag ng oras na mag-search tungkol sa kanya. Ang gusto mo naman yatang pag-usapan natin ay eh, love life ko na lang eh. Pagbibigyan kita if you want. Init naman ang ulo mo, Aldea. Sumasabay pa sa init ng panahon? O na, sige, tuloy na lang. Natatawan itong sagot. Malaki na talagang pinagbago ng babae. Kung wala kayong anak ni Kenji, iisipin ko. Affected ka pa rin sa ex mo. Huminga na malalim si Althea, Umikot ang mga mata. So, ayun na nga. Na medyo nakilala ng creative crafters na na-develop sa US, nag-discuss ako sa mga shareholders na gusto kong expand yun dahil hindi sa Pilipinas. Pumayag naman sila. Sa totoo nga, mas excited pa sila sa akin. Inopen ko kasi mas nalaki ang profit ng company kung maraming offices. Makapagbibigay rin ako ng ibang trabaho sa mga kaya kong isang architect na syempre talented. Ang ibang design ng creative crafters, ako rin ang gumawa. Tumayo na si Roland. Pinilakpak sa area ang dalawa kamay. Puno ng paghanga ang kanyang mga matang kumista pa sa labis na saya para kay Althea. Girl, sobrang nakakaproud ka naman. Masaya ako para sa iyo, Layo-layo mo na sa dating Altea na kilala ko. Malayo ka pa pero malayo malayo ka na. Naluluha na rin si Altea na bahagyang nakagat ang pang-ibabang labi niya. Nakikita niya na totoo ang sinasabi ng kanyang kaibigan. Nakikita niya na tototong masaya at hindi nagpapanggap kagaya ng ilang mga taong nais makipagkaibigan sa kanya para kunin ang loob niya at makahingi ng pabor. May aaminin ako sa'yo, Althea. Alam mo ba, nung nalaman kong tungkol sa creative crafters, tapos unti-unti na itong nakikilala, medyo nakaramdam ako ng inggit. Sabi kasi, bata pa daw ang CEO noon, tapos sobrang tagumpay na agad. Isa pa, curious lahat kung sino ba may-ari nito. Halos malalaking mga company dito, excited makapartner ang kumpanya mo, Althea. Talaga? Nainggit ka sa akin? Huwag ganun. Alam mo naman, sa bawat tagumpay ko, ay kasama kita. Ayan nga oh, kinuha na kita, ariin mo na rin ang gustong sa iyong company ko, ate ng Creative Crafters Roland, sa ating tatlo ni Kenji. Niyakap na ni Althea ang kaibigan na sobrang natouch sa sinabi niya. Humikbi na kasi to na parang anytime iiyak na doon. Ingit-ingit pa ako noon, best friend ko pa lang na may-ari. Oh, tama ng pambobola, baka lumaki ng ulo ko at gumulong pa sa kung saan. Masaya naman si Althea sa narating niya at ng kumpanya niya, pero hindi yun ang habol niya ang mag number one. Yung may natutulungan silang employee at kahit papaano, kumita ay sapat na sa kanya. Hindi niya kailangan na maging sobrang laki ng pangalan gaya ng pamilya ng dati niyang asawa. Di sila masaya ano man ang narating nila. Nais nilang manatili sa taas kahit pa may natatapakan na silang kumpanya. Ganon ang labanan. Alam yon ni Althea, At ang isipin niya ngayon ay maaaring isang pamilya nila sa interesado sa creative crafters. Di na mahintay pa ng babaeng makaharap ang mga to at isang ng harapan at gising sa kanila na ang babaeng inaapi at inaalipusta nila noon ay matagumpay na. Di na nila kayang banggain. Sila na ang kusang lulukod para maging partner. Di niya mahintay na makaharap niya ang dating asawa, di bilang ang mahinang Althea kundi bilang CEO na gaya niya. Tara Roland, tayo na ni Althea na agad pinagtaka ng kaibigan niya kung saan siya nito aayaing pumunta. Samahan mo akong pumunta ng villa. Villa? May iba ka pa bang bahay? Hmm, doon ako titira habang narito ako sa bansa. Malapit lang yon pero medyo province style kahit nasa gitna ng syudad. At isa pa sa villa na yun ako uuwi ng mga bata sakaling gusto kong manirahan for good dito sa bansa. Tahimik kasi doon eh, parang kagaya lang din naman yon nung Saglit na tigilan si Althea Di masabi ang dating bahay nila ni Renz. Basta, gusto ko lang doon tumira. Naging malikot na doon ang mga mata ni Althea Bahagyang may bikig na bumara sa kanyang lalamunan. Masakit pa rin palang alalahanin ang nakaraan nila. Ali ka na, girl. O malis tayo ba ka pa dyan tuloy umiyak? Bakit naman ako iiyak? Away malay ko sa'yo. Namumula na ang mga mata mo eh. Kilala kitang babae ka. Hilala ni Roland kay Altea at nahihiyang ngumiti sa maid na naghihintay sa kanila. Pupunta rin kasi to ng vela kasama nila daw may mga maid na rin doon si Altea na mismong si Kenji ang namili para daw salang-sala ang lahat noon. Tara na ate Monina, masanay ka na sa amin kung bakit ganito kami umasta? Kulang na lang mapilas ang labi sa ngiti ni Althea nang sapitin nila ang pupuntahan. Kinikilig na umibe siya na sasakyan habang di inaalis ang mga mata sa marangyang bahay na kanilang hinintuan ang tapat. Sumunod sa kanya ang kaibiyang namamangharin sa mga mata na gaya niya. Kumikinang yon sa sobrang saya, ani mo'y may, may kayaman ang nag-aabang sa kanyang harapan. Lupa to ng pamilya namin na nagawa ko mabilis sa perang sahod ko sa unang trabaho ko dito sa bansa bago ko umalis mula ni Althea na babalikan ng araw na nagsabi siya kay Kenji na may kailangan siyang gawin. Bago umalis ng bansa, bagay na din naman pinagkait ng lalaki sa kanya. Bagkos ngay sinamahan pa siya. Lupa na hindi ko alam kung magagamit ko ba o magiging tiwangwang. Kung nagulat si Roland sa kaalaman na CEO na ang kaibigan, mas nagulat siya na pag-aari din pala nito ang 700 square meter na villa sa harapan nila. Madalas na nadaanan ng nga, ng babae ang bahay na yon na hindi niya naman alam nasa kaibigan pala. Mula noon, pa palang itong boboen hanggang sa tuluyan na nga ito na matapos. Grabe, dinadaan-daanan ko lang to dati. Ang bigatin mo na talaga, Althea. Hindi na kita ma-reach sobrang taas mo. OMG talaga, girl. Ang tayong masasabi ko na lang ay ang successful mo talaga ngayon sa buhay parang inahaplos ang puso na sinandal ni Althea ang likod sa gilid ng sasakyan. pinag ang dalawang braso sa tapat ng dibdib. Siya rin naman. Di niya alam kaya niya palang galawin ang lahat ng iyon, lalo at ng mga sandaling iyon ay buntis siya. Nasa malaking vila pa rin ang mga mata niya habang naglalaro ang mga pangyayaring yon sa kanyang buhay. nakatuon Sinusuri ang bawat detalye na siya mismo ang nag-design. Kung ano na ang gusto niyang mangyari sa bahay na dinidilhan niya, oras na tumanda na siya. Ginaya siya ni Roland na tumindig lamang sa kanyang tabi. Ilang beses siyang sinipat Hindi pa rin makapaniwala na makakayang gawin niyo ng kaibigan sa loob lang ng apat na taon. Sobrang bilis ng angat nito na sinong mag-aakala na mangyayari kaagad. Kaya nga Roland, kahit ako naman, hindi ko rin akalaing grabe ang blessings. Binili ko ang lupang to at pinatayuan ng bahay na alam ko katas ng lahat ng aking paghihirap. Sayang nga, hindi mo lang nakita ni Papa na nagawa ko na isa sa mga pangarap niya. Lumungkot ang boses ni Althea ng maalalang ama. Kung buhay sana ito ay panigurado ansayanya? niya. Kaso nga lang hindi inaadyan ng kapalaran. Nung nabubuhay pa siya, gusto niya na makabili ng lupa dito, banda, kahit nakapiraso lang. Pinagtatayuan na kami ng villa, gaya nito, tapos dito na kami titira. Nung nabubuhay pa siya, gusto niya makabili ng lupa, dito, banda, kahit nakapiraso lang. Papatunayan namin ang villa, gaya nito, tapos dito na kami titira. Dito ang retirement plan niya, sa hindi na mangyayari. Bigla na lang siyang niyakap ni Roland. Alam kasi dito ang hirap ng kanyang mga napagdaanan matapos mamatay ang kanyang ama dahil sa malaking problema. Ayos lang yan, Althea. Ano ka ba? Huwag ka nang malungkot. At least kahit wala ng papa mo, tinupad mo pa rin ang isa sa mga pangarap niya. Tsaka ikaw ang gumawa ng mga pangarap ng retirement plan dito kapag dumating ka na sa edad na kaya niya. ba? Diba? For sure naman, proud na proud sa iyong papa mo kung nakikita ka lang niya ngayon. Ang galing at ang tatag mo kaya. Super proud siya. Girl! Sa lahat ng pagsubok na pinukul sa'yo na natili kang malakas at nakatayo, laban lang na ng laban. Ang layo na nang narating mo sa totoo lang, ang layo na. Suminghot si Altea. Di mapigil ang mamasa ng kanyang mga mata. Maya-maya pa'y ngumiti na at bahagyang ibinaling ang muka sa kabilang banda o pang itago sa kaibigan ang ilang butil ng luhang mahaderang pumatak. Wala naman akong sinabi na susuko ako. Nalungkot lang ako at hindi ito naabutan ni Papa. Di naman siguro masama na malungkot ako, hindi ba? Hindi nagkomento doon si Roland. Sabay nilang nalingon ang sasakyan ng maingay na bumukas ang pintuan. Lumabas doon ang maid na nasa villa upang tumulong sa pagdadan ng mga gamit ni Althea sa loob ng villa. Tara na sa loob, Roland. Gutom na ako eh. Nagpaluto na ako ng seafood sa cook. Wika pa ni Althea na bahagyang makabawi na sa bugso ng lungkot niya kanina. Wow, talaga? Sakto, Altea, gutom na rin ako. Sunod ni Roland sa kaibigan na nauna nang humakba ang papasok ng villa. Oo, pagkatapos kumain, tapahinga lang ako at konting oras na matutulog. Gusto kong lumabas at maglakad-lakad. May kailangan din akong bilhin ng mga gamit sa bahay na wala pa naman dito. Sasamahan mo ba ako? Di ka ba busy? Oo naman. Kakahir ko lang kanina sa assistant mo, di ba? Pabiru pa nitong tugon na humawak sa isang braso niya. Nagkatawa ng muli ang dalawa sa pabalang nasagot ni Roland sa paborang tono. Altea, may bagong bukas na shopping mall malapit lamang dito. Doon tayo pumunta. Dinarayo yon ang karamihan ngayon. Bukod sa design, mas maraming shop sa loob noon na siya lang ang mayroon. Dadalin kita ng super mega mall. Alam mo ba, unti-unti, nalalaos na ibang iba mga malls ng dahil lamang doon? Nang marinig ni Altea ang pangalan ng mall, bigla, pumasok sa kanyang isipan ang pangalan ng taong kilala niya. Maaring lumipas na mga taon pero may hinanakit pa rin sa puso niya. Di pa rin niya makakalimutan ang ginawa nito sa kanya. Mala rin pa rin ang sugat noon dahil marami pa rin magkakaibigan sila at ibang lalaki ang atake ng kalungkutan niya. At dahil ngayon lamang ito nabanggit ni Roland, muling nagbalik ang kirot. Di na ganang masakit na gaya ng dati at parang sariwa ng sugat. Pero naroon pa rin ang sama ng loob at hindi yon mawala-wala. Super Mega Mall? Hmm, oh! Kumpanya ba ni Kenzo Marquez ang gumawa nito? Nakarating na ang dalawa sa kusina at naupo na sa dining table kung saan naghahain ng mga pinaluto ng Althea na iba't ibang uri ng mga seafoods. That's all right Sila nga Althea. Nakakatawa naman. Alam mo ba na isa ako sa mga gumawa ng design noon? Hindi ko lang alam kung yun ang ginamit nila o pinalitan na nung nawala ako. Ongoing ang pagpapagawa ng blueprint ng design ng mall noon. Natatandaan ko pa na inihabol ko yun bago ko ipa-approve. After four years, eh, napatayo na pala siya. Oo nga pala, nagtatrabaho ka sa company ni Kenzo way back. Kamusta na, na pala siya ngayon? Sumandok na ng pagkain si Althea. Ayon nang tingnan ng kaibigan na nababasa ang galaw niya. Wala tong alam sa ginawa ni Kenzo sa kanya. Ang tayong alam lang niya may tampo siya kay Kenzo dahil sa trabaho, kaya rin siya umalis. Hindi rin naman ni Kenzo kay Roland kahit na nga officially at occasionally nakikita naman sila. Sa pagkakaalam ko, eh, ayos naman siya. Hindi ko pa nga siya aksidente nakikita eh. Matagal na nang huli kaming nakita ang dalawa. Taon na rin siguro halas na nakakalipas. Mabuti kung ganun. Teka Althea, hindi pa rin ba kayo okay ha? Ang lalim din ng pinagsamahan nyo, diba? Ano ba talagang nangyari sa inyo? Nakakatawa. Hindi ko pa rin alam, after four years, mukha ba akong di mapagkakatiwalaan kahit ayon ninyong sabihin sa akin? Nakakatampo na talaga kayong dalawa ni Kenzo. Wala naman. Kain na, Roland. Para makapagpahinga na ako. Ang haba ng biyahe ko eh, pagpahingahin mo naman ako.